Wow, ang laki. Bone marrow. Oh. Crispy pa. Welcome back mga kastudyo. Nandito tayo ngayon sa Tagaytay. Grabe, sobrang lamig dito kapag gabi pala. At dahil dyan, titikman natin ang bulalo na dito kasi famous yung Tagaytay sa bulalo eh. Kaya tara na, let's go. Dito tayo sa Casa Silina. Wow, grabe, ang ganda ng area na mga kastudyo. Dami palang pagkain dito. Pero mag-order ako dito, ito na lang oh. Mayroon silang crispy pata. Tsaka itong crispy fried tawilis. At syempre yung special bulalo. Yan yung pagkain. Wow. Ito na yung bulalo, sir? Yes po, ito po yung special bulalo po. Wow. Yun, may bunmaro. Crispy pata po. Oh, mukhang crispy talaga. Tawilis. Nawa na birhan na ito eh. Pray muna tayo mga studio. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara po, kain tayo. Yan, merong rice. Yan, tikman natin itong tawilis. Ito po. Para to siyang bulad, no? Tuyo ba? Crispy lang ha to. Ang sarap. Tsaka yung suka yun lang. Nag-complement dito sa bulad. Ang sarap nito tawilis mga studio. Tikman nyo po pag nakapunta kayo dito sa Tagaytay. Ito naman, crispy pata. Crispy pa. Wow. Crispy siya, tapos yung hangin galing sa labas ba. Parang aircon nakatutok sa akin, ang ginaw dito. Wow. Ang sarap magbutok-batok yung sa Tagaytay. Kasi ang sarap matulog after eh. Dito dahil sa sabaw. Ang patanggal ng lamig. Yung maro. Gusto nang sumama ba? Sabaw muna.
Yan, mainit pa. Wow. Sarap yung sabaw niya ba? Hindi siya masibo. Tapos talagang yung pagka-broth niya, kuhan ba, lasang-lasa yung beef ba sa sabaw. Dahil to sa matinding pagpapakulo siguro. Sabaw pa lang, mapakanin ka na nito eh. Wow, ang laki. Lambot lang ito. Sarap yung bulalo pala dito sa Tagaytay. Dito tayo sa bone marrow. Yan. Parang nakita ko na mahulog na siya eh. Oh, yun. Gusto ko sana madami pa eh. Kaso isa lang bone marrow. Kada isang order, isa lang yung bone marrow dito. Ano? Sayang. Ang sarap kasi nung kuha nila, broth ba? Kayo yung bone marrow, meron siyang kuha ba? Nanuot na sabaw dun ba? Kaya masarap. Kaya yung timpla nila, tamang-tama talaga. Lasang beef. Beef nga to eh. Kasi baka to eh. Masarap yung bulalo na dito. Grabe, ang sarap dito sa Casa Silina. Yung bulalo, pata, at yung tawilis. The best mga kastudyo. Patuloy pa ako nakakain ha. Maraming salamat sa panood sa episode na to. God bless.